Magandang araw mga kapatid, Noxgy Vlog po. So ngayong araw ay pupunta tayo sa Wheeltech, Santa Cruz, Davao, Pampanga para i-vlog ang motor nila ngayon na Sniper 155R naman, no? Yung previous na vlog natin, yung Sniper 155 standard version. Pero ito po yung keyless version ng Sniper. So abangan po natin yan mga kapatid. Pero bago yan mga kapatid ay shoutout muna sa mga subscriber ko na patuloy na sumusubaybay. Maraming salamat po. And then sa mga bago pa lang mga kapatid ay huwag nyo kong kalimutan mag-subscribe sa aking channel. And then click mo na rin yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod na video. So, God bless po. Stay tuned. Shall we have breakfast together? Noxgy Vlog. Feel me. Feel me. Feel me. So ito po mga kapatid yung Sniper 155R. So nung previous vlog natin mga kapatid, meron tayong na vlog na Sniper 155 pero standard version po yun. Pero ito mga kapatid, ito po yung keyless version nya mga kapatid, yan, no? So keyless na siya. And then may isa pang magandang feature sa kanya mga kapatid, itong kanyang USB port dito. Yan, makikita natin, no? Meron siyang USB power outlet dito. Yung standard wala po siyang USB. Tapos yan, LCD instrument panel. Meron po yung DBA indicator and tachometer. Andiyan na rin po yung gear position indicator, and then meron din siyang answer back functionality. So kung halimbawa nagpark tayo sa isang lugar, tapos maraming katulad tong motor na to, yung motor natin marami siyang kamukha, hindi natin alam kung nasaan yung sa atin dyan, gagamitin lang natin yung remote, tapos pindutin lang natin yun, makikita natin kung saan yung motor natin. Yun yung kinagandahan dito, no? Iilaw na siya mga kapatid at tutunog yun. Tapos ang kanyang price mga kapatid ay nasa 120,900 po yung price nito. Yan. So same lang halos sila ng design. Yan. Ganon din po yung harap nito mga kapatid. So yung previous na vlog natin ay kulay yellow hornet. Pero ito mga kapatid ay matte brown. Yan. Yan yung kulay niya, no? Yan. May logo dito ng Yamaha. Yan. Tapos ito yung kanyang headlight. Then meron din dito, no? High and low po yan. Ayan. Tapos meron siyang park light dito.
Yan, may ilaw na kulay white. Yan po. Naka tubeless. And then yung size ng gulong ay 90 by 80 by 17. Yan. Tapos ito yung kanyang disc brake, naka mags. So meron pong sticker yung kanyang mags, no? Then ito yung kanyang caliper, naka telescopic port. And then liquid cooled, mga kapatid. Yan, kinagandahan dito. Yan po yung sasabi ko, 155 or fuel injection. Tapos ang kanyang tank capacity ay 5.4 liters. Yan. Ito po yung kanyang caliper sa likod. Ang tatak po ay Nissin premium yung ginamit na materials dito. Kasi naka-hydraulic disc brake. And then ito yung kanyang gulong sa likod. Size nito ay 120 by 70 by 17. So, tubeless. Then yung kanyang ilaw, yung sa signal light ay halogen bulb. Pero yung sa tail light niya ay LED na po. Yan po. Sniper Diasil. Yan yung pinakabago sa kanya, yung VVA variable bulb actuation. So matte brown, tapos meron siyang glossy black dito. Yan. Tapos sa tambucho, ganun pa rin, mga kapatid, no? Yan po. Monoshock. Yan. So sa mga may gusto nito, mga kapatid, kasi ito yung pinaka latest version ng Sniper 155. Yan. Ayan, meron siya ditong aerodynamics, so nakita natin. Yan yung kinagandahan dito. 6-speed manual transmission with sleeper clutch for smooth shifting, mga kapatid. So sa shifting, napakalambot ng kanyang shifting, mga kapatid. Yan. At max power, mga kapatid, na 17.7 horsepower at 9,000 rpm. Max torque, mga kapatid, ay 14.4 Nm at 8,000 rpm. Yan. So yung ibang mga specs nito, mga kapatid, ay tingnan nyo na lang, mga kapatid, sa description box yung ibang mga specs nito, mga kapatid, no? Yan, 6 speed. Maganda yung kanyang decals, no? Yan. Dito meron din siya. And then dito. So sa upuan, okay din, no? Relax din dito yung ano mo, yung pagkaupo mo. Yan po, mga kapatid. Meron din siyang kill switch. Yan. Then meron siyang hazard, no? Ito, may hazard siya. Then electric start. Ito yung throttle. Okay din, malambot. Then yung preno sa harap. And then ito yung kanyang high and low. Then meron siyang pass switch. Yan. And then turn signal light. Then yung busina. And then yung kanyang clutch, mga kapatid, no? Yan po. So napakaganda ng motor nito, mga kapatid. Avail na po kayo dito sa Wheeltech, Santa Cruz, Lubao, Pampanga. Tingnan natin, mga kapatid, yung kanyang compartment. Ayan. So ayan po, mga kapatid, yung kanyang compartment. Halos maliit lang, no? Wala na rin palang malalagay dito. Ayan. Nandito yung kanyang battery. Then ito yung kanyang fuel tank. So sabi ko nga kanina, ang pwedeng ilagay dito ay 5.4 liters. Yan. So ito na siguro yung kanyang computer box, no? Yan po. Yung sa upuan. Yan. Feel me. So yan lang po, mga kapatid, sa araw na to yung ating motor na review. So kung nais nyo yung mag-avail ng Sniper R, ay punta na po kayo dito sa Santa Cruz, Lubao, Pampanga, Wheeltech